This is go! Alright mga idol, so good day na tayo i-bike check mga idol no. Check sa mga lantawa sa ato ni binagsaon. So start sa frame set. It is a Colnago C72 na latest version. Ang price na mga idol kani sa cockpit na siya dala na cockpit no. Colnago seat post ug ang CC02 nga drop bar. So presyo na mga idol na siya sa mga around 396 to 415k. Yes mga idol, 415k. So diri na sadta sa wheelset, lightweight Obermeyer Evo. That wheelset costs around 445 to 480k. Alright ko. Next mga idol, ari ta sa saddle. Saddle, this one is Altitude full carbon unpadded saddle. This costs around 18 to 25k. Depende na sa yung makuhaan mga idol no. Ari na sadta sa ligid. It is a Vittoria Corsa Pro. So kani mga idol ligid ani na siya sa around 45 to 5,000 each. Sa pedals, it is a Shoma Fabero dual-sided pedal mga idol no. Dual-sided na siya. Dual-sided pedal. It costs around 40 to 45k. Hop! Anyar ka. Ari sa ta sa upgraded na drop out from frames and gears around 3 to 4-5k. And group set Dura Ace mga idol Dura Ace 12 speed DI2 sa mga idol, upgraded na sa diyahang drop out hanger. This one, if you know you know, THM Clavicula SE crankset with chainring. So sa crankset lang mismo, it costs around 115 to 120k. And then sa chainring, nakapo ni siya sa 30 to 35k. So ato apil na ni mga idol. Ang bar tape nga deda, it costs around 2k. So kamo na solve the math ana, pilang presyo ning bike ka mga idol. Sheesh. Apike.